bahanon, no? Ini, no? Ang madulot ko naman sa inyo, pag ko naman natin ining dihon, no? Nga isa kang bahanon, nga nagatigulo, demokrasya, ginkalimtan. Mabalaan nyo na karoon nga unahong dinato na ini kapag dulot sa inyo. Kaya, siyempre, wala makita naga kapag himo sang bahanon kuna sige ang inyong kapagsubaybay sa atong kalingawan. Okay now? Yari naman, no? Ang bago na itong naging dihon-dihon, nagatigulo, demokrasya, ginkalimtan. Amay namon nalaping gamhana, ano ining amon ginangatan, demokrasya lubos na naging kalimtan, hindi lang sa Pilipinas, bugos na kalibutan. Mga media, abogado, pastor kag pari, daw tanong nga nagkalabanggi, kagang mga dahon naroon sang hinali, ari-ari kag nagtingon ang ila pagpamuhi. Ano pala ang mangin kasumbaran sang problema sang mga katauhan? Ikaw gid lang Ginoo ang amon dalangpan, agud mahilayo kami sa mga katalagman. Yari kami nga imong tumulong, nagkaampok, nagasalig sa imo. Kung ano ang gusto sa among gobyerno, amon nga tumanon, sunod sa kabubuton mo. Amay namon nga labing gamhanan, ano ini among pinangatan, demokrasya lubos ng aking kalimtan, hindi lang sa Pilipinas, tubos kitang kalibutan. Mga media, abogado, pastor kag pari, daw tanong nga nagkalabanggi, kayang mga dahon naroon sang hinali, ari-ari kag nagtingol ang ila pagpamuhi. Ano bala ang mangin kasulbaran sang problema sang mga katauhan? Ikaw gid lang Ginoo
kami sa mga katalagman. Yari kami nga imo tumuluo, nagkaampok, nagkasalig sa imo. Kung ano ang gusto sa amon gobyerno, amon nga tumanong sunod sa kabubuton mo. Kung ano ang gusto sa amon gobyerno, amon nga tumanong sunod sa kabubuton mo. Okay na, umayag to no, ang atong pag-unaman nato naging diyon-diyon, no? Nga nag-artikulo, demokrasya, kinkalimtan, no? Okay no, kabay pa tani nga, magustuhan ni mo na, no? Upod galis ito, no? Yari pa din, yung bukada na ito, yung mga bago na ito maging na pang dihon para sa inyo. Yari pa din, no? Ang nagatigulo, pis-pis, nga nabilang ko. Iniiyak akong isang semana pa natin ang hindi naging pero siyempre kung talagsaron ako ipapati sa inyo, hindi man lagi na tanggit. Pero sa sining fantasy ko na madasik na ninyo mabalo palang iyang mga. Okay, yari ang nagatigulo, pis-pis, nga nabilang ko. Halos hindi matungkad ang kadalusang problema sa mga katauhan na nagapilitin siya. Kang dili maantos ang pagsakripisyo sa mga pumuluyo at umandit kapigado. Ano pala ang tuyo kung mga plano sang kagmalahan sa atong gobyerno. Pangod sa COVID-19, tanan kita ang nagapako, kaangay sang pis-pis nga sa hawla na bilanggo. Magpaihan nga kahilwayan na ginatiganan para sa atong tanan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglao magod, ang kasanag mangibabaw sa kadulong. Hindi lamang kita magtulad sang pag-asa, kayang mahal na Diyos may kinatiganan. Ining mga pagdilaw nagikan lamang sa iyang agod, nakita tanan lubos na magkilala. Halos hindi matungkad ang kadalusang problema sa mga katauhan nga nagapitins
sakripisyo sa mga umuluyog nga tuman gikapigado. Ano bala ang tuyo o kung mga plano sang tagmalahan sa atong gobyerno. Pangod sa COVID-19 tanan kita ang nagabako kaangay sang pispis na sa hawla na pilanggo. May gahulat pa ay nga kahilwayan na kinatigana para sa atong tanan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglao magod, ang kasanak mangibabaw sa kadulong. Hindi lamang kita magbulag sang pag-asa, kayang mahal nga Diyos may kinatigana. Ining mga pagtilaw na gikan lamang sa iya agod, nga kita tanan lubos nga magkilala. Ining mga pagtilaw na gikan lamang sa iya agod, nga kita tanan lubos nga magkilala. Okay no? Ito no? Ang atong ang pahanong no? Ang mga pag-una to lang yung balay-balay no? Kabay pa na inyo man magustuhan no? At siyempre, kung amula natin yung mga ambahanon ng atong idulot sa inyo, basi kung so pila ka adlaw, takaan man ka mo no? Kaya mga himulat na kita nga mag-ubra sa mga bagong mga ambahanon para gid sa inyo no? Okay? Yan tugling mga ambahanon para gid na sa aton mga pinalangga mga viewer no, sa labi na gid no sa aton mga follower no, ukon mga subscriber no, sa kay Ma'am Mary Ricabar na yan sa Florida, sa kay Ma'am Health Chances, kag subongan sa kay Ma'am Gina Moneva, kag sa kay Abian Boboytan, labi na gid sa kay Ma'am Emeline Pedregosa, kag subongan sa kay pana sa kay Abian naton sa kaya Fidel Arabis no. Okay? Maraming salamat no. Kita ko padayon mga kita sang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Mayong hapon sa kay noong November 10. Happy watching. Dulom ko no caption ni tatay. Against the light. Madulom ko ng bali nung buboytan. Tay pirot mayong hapon sa imo kag sa nagapamati sa Harana, ma-request ko tay gugma sang gugma palihog lang tay ha. Request ko salamat ang bal ni Giovanni Concepcion. Request ko na si nung buboytan kang sino ang dapat basulon. Okay. Pa-shout out kay Michael nga permi ginaabat ni Madeline pa request na saan ka Dolores dedicated kay Madeline ko no. Thank you ang bal ni Remeline. Batian ba ninong bubuitan niya gasiyak nga piso ba? Dalag ko na kuno kay hawon. Tulahon. Naglagaw mga piso. Mayong hapon tatay pero at pa request man si Nanay Indang sing Pilar Kapesang way angay salamat gid tatay Pirot from Malon Basito. Wala angay no sa mga putya kasi surusaw la dotat man. Idol Pirot good PM patamyaman dira sa Cadiz City, Negros Occidental, mga Gastar family, ka Greyes family. Ang nagatamyaw si Joe Art Gastar.
Happy watching sa kay Jemar Piano. Ngayong hapon. Hindi gahod. God bless to you, Tatay Pirot, watching here sa Dubai. Hambal ni Faye Tumangday. Happy watching. Okay. Okay, no? Maraming salamat sa inyong pagsubaybay, no? Ay, ari kayo, announcement natin din, no? Base sa sunod na Domingo, base sa gabi na lang kita gumawa na itong naadlaw doon, hindi kita kakuha kasi madami na itong ulit ito. Mas mayo na nga, inudusan taman naman sa naglaya kuan basta sa gabi, no? Alas 7, diyan tama kuan. Alas 7 hasta mag alas 8, no? Sa dasong nga Domingo. Halino nato ng atong kalingawan, no? Sa gabi. Para nga wala sing asol, ay wala ang tao na obra. Ay kung saan law, nung kisa daw mo masakot-sakuta, bagulagay ko nagabot, gahapo ako. Okay no? Kapay pa nga, sugirin lang ninyo ang iban nga wala nga, hindi lang kapalo pa. Sugirin ninyo nga sa Domingo, yara na kita sa mga alas city sa gabi. Okay, no? Yari ang gitpangabang ng ambanon, nga nagatigulo, gugma, sang gugma. Sang gugma sang pagugma alay katulad sang nagatunay bisan wala sumangga apang nagsungkalipay manggaranong sa kapag Gusto sa langit akong tingala ko talang-talang na ako ay alain gali ang chord nga akong alain gali ang ginakuhaan ko. Lugar ka G minor, D minor na pa eh. Sang pagugma alay katulad sang gugma sang pispis na punay bisan wala sumangga apang tulog sing kalipay manggaranong sa gugma Ano na ko na doon na lipat na sa mga chords ni. May pumapana ako kapat ni Edis ang chords. Ari kaliyaw. Sang gugma sang pagugma alay katulad sang gugma sang pispis na punay bisan wala sing mangga kapatulog sing kalipay manggaranong sa gugma pagpalanggaanay gugma sang pagigugma alay katulad sang gugma nilunay katulad kung ang gugma nagani ang magpanalaykay handa na mahaulan sa ilulit kagamay gugma sang pagigugma alay katulad sang gugma
mahirap na pag-aplanay kung na isa kang isa. Ang pagmakibagay, sobra pa sa utot ang katampi sa pagkamdanay. Gugmasang gugma, gugmasang pagkugmaanay, katulad sang gugma ni nanay kag tatay. Ang mga kabugan kag mga kabudlay, ilaging pakigbato sa akin pagkalipay. Gugma, sang pagigugma sinsiro, katulad sang gugma nga nagkitang kay Kristo. Bisan ang kabuhi, iyagin sakripisyo, bangon sa pagigugma sa mga tumulong. Gugmasang gugma, gugmasang pagigugmaanay, katulad sang gugma sa mahirap na pag-aplanay kung isa kang isa. Ang pagmakibagay, sobra pa sa utot ang katampi sa pagkamdanay. Gugmasang gugma, gugmasang pagigugmaanay, katulad sang gugma ni nanay kag tatay. Ang mga kabukan kag mga kabudlay, ilang pagkigbato sa sakit kag kalipay. Gugmasang gugma, gugmasang sinsiro, katulad sang gugma nga nagkitang kay Kristo. Bisan ang kabuhi, iyangagin sakripisyo, bangon sa pagigugma sa mga tumulong. Bangon sa pagigugma sa mga tumulong. Okay, no? Doon ano ko sa subong ako na ang mga chords ng ng mga kanta, bilang ay isang kasuni, ubrahan ko bilang pagkanta ka chords para hindi ka malipat. Ikalipat ako bimo kitangan mo, bapay ko sa inyong tawan, way mga nagulpi nyo lang i-request, inatunkan, maayo lang iyak mga sulado ko, sa ulo ko mga chords nga daan, kung i-request nyo, na, hindi pa na magtalang. Pero sino ang dapat basulon para gid sa inyo? Sagay. Buboytan. Diyan, buboytan. Nariya sa ulo ko ng sa ulo.
ang pagpalaganap sa dukha. Nasang kasing ginadulyan Magkaligaw lamang sa mga pagsulay. Unang mga anak bastante sa layay. Mapunaw na punungan mo nagkakupay. Hanggang hangok sa ilong kamay. Kalikaw lang sa mga pagsulay. Unang mga anak bastante sa laligay. Mapunaw na punungan mo nagkakupay. Hanggang hangok sa ilong kamay. Mapunaw na punungan mo nagkakupay. Sang iloy ka, Ama. Okay na? Ay, Harana, nagulong na natin sa inyo. Ang inyong naging pangabay. Sa kanyang bubuitan, no? Ang paanong nagtigulo, ang sino ang dapat masunod. Dari naman nanay, no? Matuki naman kita sa pilat mga shout-out, kita sa ating mga kumpulan. Tatay pa shoutout ako sa mga kumpare ko. RR sa Jade, Bros, Kanday, Renato, Silvano, Mark, Alagdon, Benji Labadan at Ace Torquator at pa-request na rin ako purchase of panay thanks sa bal ni Jemar Piano. Daw maayon akong gabi mo live tay agree ako bisan ang mulang oras ikaw ara lang ako nagasubaybay ang malinong bubuitan. Sige tay pero aloha sa gabi para makapamati kami tanan din masalapat masalapat tayo kanta mo gina. Siyempre nagsala ako sang court lang lugar sa di minor ang nakuhaan ko di minor. Kung kuwanti way kung tama kalayo ang ilang antadlan sa mga kuwan. Alang piriton, mataas. Good day tayo pero pa-request ako di boy na sa eskwelahan para kay Pandoy rin nga bago lang tapos subay kag shout out sa Gualberto family dyan sa Tibiao, Antique, halis kay Renolin. Mayong hapon tayo pero request lang ako mag-isip-isip. Thank you watching from Tondo, Manila sa kay Albert Banyas. Tamiya lang guys sa Liasos, dire sa New Zealand, sa Liasos family. Pa-request Idol Christopher, please. God bless ang balde. Regine Liasos Vlog. Happy watching. Okay na? Diyari kali ang paano mo, take, no? Diyan sa mga katigulangan. Sa una, nagkatigulo, wala yung agay kagina pagkapaigid sa atong na-view, no? Okay na? Kapay pang hindi ako sala. Ay, tutuloy ko kayo na maganda. Diyari ang nagkatigulo, wala yung agay. Walay angay ang
isang utuhan ko itulong na ang mga pagkangga kay Kagsisiyo ay ang magkapapala sininagatay na ngaluha. Okay, no? At least natulong ko sa imo, no? Pag nagulaan ka tani, no? Kaya pala nyo ba nato na ma-review mga bahanon, yung nakibot lang po. Kaya, at least nadulot ko sa inyo, bisan kulang-kulang ang mga lyrics siya. Ilang ay, ano ko gina? Ay, ginakibot ninyo ko sa mga bahanon ng mga antika. Okay, no? Ano pa guys, ang pangabay? Aportiso pala yun. Mamaya kasi misis ay matanda na ba? Yari gali na? Ang bahanon na nagatigulo portiso pala. Sa tong 13th century, holding to our history, in far away Borneo, ay pinagamutin ko tawag sa isa kasukin. Makatunaw iyangalan, makatunaw mapinta sa laging sakpan. Agut maglikaw sa damo, tinakas Borneo, ay sa ilaba langay, hindi ko panakuhay. Tila mga ngalan, sinindak na natungtan, pamati ikay akong hinampitan. Gatukot kagbangkaya, natumbay baling susa, ay purong tumanagdo, tumansil ang hinog. Number 9 si Zoe Mapuy, number 10 si Tumang Sol, sa panay niya nagsito, ang leader sa panay sa to, si Datot Marikudo, ang yakati ayaw, ang wantinang undaw, kaya iniging tayagan, sa lakot na ulawan, nakulitas mo na nasayan, sa dalan, sa sining pagbaklanay, nahimong projeso panay, nagsido ng history, nagmalay si Tomendiri, ngayon individe nila, ang panay na isla, noong irong aglanham, ikong taong punta,
under ang iro-iro. Kay dato paibulong, kay bakaya naman ang bilog nga aplan. Ang hampot kay sumabuhi sa sinipag-divider. Si sumabuhi mo makalulukoy sindi, mga tumandok na ati sa bukid ng pag-aaliya. Kagulin na na sila, halos wala sing katuan. Sa lupa nilang natauhan, ay nabihag sa lakot na pulawan. Ay nabihag sa nga bulawan. Okay no? Ito no ang mga baygit sa aton nga viewer no. Nagtigulo full chase o panay no. Samtang wala pa nga aton nga ano sige dugangan kun lang na iya sa kampanya sa mga bay ang ano to dibuinas, dimalas dibuinas no. Mutugina. Basta mati ang hugina may buinas no. Okay, para gate sa imo no. Ay wala pa din atong mga magpasan sa inyong mga siya. Yari, ang bano ng tigulo, di buinas. Bukon, di malas, nga di buinas.
ko. Ang ginapalabay ng paano, no? Po. Sige. Just tatlong bilog na naulot sa inyo. Kung kayo wala yung ating minumasa. Wala. Ang po ay wala na yung mga alagad, no? Kasi naman sana isang sila ka mga soka. Ikan sa po. Sabad ba? Mayong hapon na idol, pero to request ako kanta mo, Uha Balinis, Tor, Ilonggo, local songs. Oh, nakato. Sabad. Happy watching sa kay Wakiwak TV. Mayong hapon. Pwede po pakikanta ng mabugnaw ang lasang habal ni Deo Cuyos. Ang dason sang sino ang dason din sino dapat basulon ko na ano tong title na ang bali ng bubuitan. Ang pagkita. Sabat yung bata Tama mahulog ka. Magandang hapon tatay pero tambal nito to Albia. Tagalog. Good PM po request daw po tatay. Tatay ko mortal nga sala. Mortal nga sala. Mortal nga sala. Anong title na karon niya? Matinaw lang eh. Tambal ni Dio Cuyos. Happy watching sa kay Andy Horcales o Dorcales sa may Silang Cavite ngayong hapon. Okay. Okay na, pasensya ka muna kami medyo na ano kita no na trap kamay no. Aga kay may ano no. May nagasaka mga bata. Yari gali no, sa kambano ng mga bayo. Matinaw ang lang.
ang mortal nga sala. Okay na, motor, ang gipangabay din yung bahanon, nagatigulo, kunti ang langit. Dari pagit ang nagpangabay sa bahanon, nagatigulo, uhaw, para git sa iyo, bahanon, nagatigulo, uhaw. Uhaw ako sa pagpalangka, gutom ako sa pag-alila, nabalang mo na magbiyas sa diin na ang bibing sa diin na ang kalipay gawas ulan ng umaray hanggang sa pagsalit ko sa hingalin lamang sikway mo. Ginahula ko sa pagbalik sa akin. Sa diin karon karon tamtaman kang dahiliyon, dughang ko na uhaw, ikaw naman ang nakapampaw. Ginahula ko sa pagbalik mo sa kung sabihin man karoon tamang kang kahilibiyon, dughang ko na uhaw, ikaw naman ang makapaw. Sa diin tamang karoon tamang kang kahilibiyon, dughang ko na uhaw, ikaw naman ang makapaw. Okay na, ito no, bahanon, nagatigulo, uhaw. Okay, hindi na makita mo pa tayo. Meron naman ang kilasa mo sa ito. Shout out kay Tuto Albia. Tay Pirot pakanta bulak nga magayon hambal ni Christine Cacho. Mayong hapon ng Pirot pa request ko tikiliwi salamat gid taga Pasig City kami halin sa kay Romeo Pacardo. Happy watching. Thank you gid na sa pagkanta sang request nga uhaw. Okay. Ayan.
Okay, no? Diyan po ito. Pagkapain ninyo, no? Na nagtigulo. Bulan. Yung mga ganito. Sa kabulan, bulan malayo, nagapamukan ka, tiyon sa kagabi, mga kapistisan, nakahiling ng ano, kung makiksuyo, mas maluyo, katulad sa lukay, na akong nakita. Bangot sa kayo na magkapila, akong palapitan ang tahong nalilay, hinutaran ang matino na tagway, ang iyakan niya wala singkatanay, maswerte lamang, ilo'y katamay, nagdamong nabihan ng mga pubilis, sa sobrang kagayo, gusto makiambing, isang itoon pa, ngayaran sa langit, ikadulot lamang,
Okay na? Ito, no? Sige, pagkapay ninyo. Siguro, bulak na magayon. Ari, gali, no? May nag-request ka pikliwi, no? Okay na? Bilang doan lang kakanta. Paano pang isa ko, no? Basta pikliwi, eh. Okay. Diari na yung pikliwi para gitsi. Umpisa sa ulan sa Marso, Abril, Mayo, Hunyo, ulan sa pagkilihin, pagkilihin, kung Agosto. Ang madilim na pinulan, ang pumapamigado. Maayo lang ng karanon, kay matanghal ang paghihon. Sa tingin naman sa pintalan, kapalitay mga tiyangkin, kay madakong gusto. Maghanap sa alam ng pagkakap, mag-isip, mag-isip, pagpiling sa parang, bakit nagkatao sa kasamang hindi. Pag-isimpi ko pag-ibero, magtayo pa ang mga tao. Mag-inutrap ulan sa Pebrero, nagalito ang bilang ulo. Ang ikusikurap ay nagkansang tubo. Babay na lang ang gas, kapong naman sa ulo. September, naman sa pintalan, kabitay ang mga tiyangkin, kay matapong gusto. Mahanap sa alaw ng pagkakapit, pag-isip, pag-isip, pag-bilis sa parang, bakit nagkatao sa kasamang hindi. Pag-isimpi kung pag-ibero, magtayo pa ang mga tao. Pag-inuka ulan sa Pebrero, nangaligod ang bilang ulo. Ang kasigurap ay nagkansang tubo. Babay na lang ang gasto, kapag naman sa ulo. Pinhi kag-abuno. Okay na? Ito na. Paano tikiling? Bilang. Isa na lang. Pagkatapusan na. Nakanta mong bugnaw ang dasang. Amo bilang isa. Ay, Cebuano version. Parang sa atong mga amigo, no? Cebuano. Yun po ka pang interesante. Parang sa inyo, mabugnaw ang isa. Bilang pagkatapusan na itong natulog sa inyo, kung hindi na itong magkalipat, no? Sa Domingo, sa gabi na kita. Amuman lang sa pangko, sa sa Facebook sa gabi. Parang Merkules na sa gabi na kita, parang ulang lahong yung vlog kita. Ito makapupagita pa ka sinintimos sa agaw. Okay, yari pa rin ang pahanong mabugnaw ang lasang sa Cebuano version.
Okay na, dumduman ko na. Na, ano yun? Mabugna ang lasang inuwian. Ang silaw sa adlaw ilihitan. Ang dahon sa kahoy kung saan ako'y puntaw sa magtatagpo. Sa ilong pag-iyo, ihangad ko ang langit o pag-iiboy. Nga makapuntahan tugma kong ikaw. Ang akong kakapos kung inungkaw ako sa atong dahil. Ako kang ipahin pagkahapon hanggang sa inuwian. Daw sama sa langit ng nangangalan. Dili ko makabot ang imong kahanyagan na umlanday. Bukod ko na mabugnaw ang lasang inuwian. Kahangod sa hangin, kalawang sa tubig. Kung nahiyo ba'y kapitong ko, ikaw walang kamanday. Mabugnaw ang lasang inuwian. Kahungod sa hangin, kalawang sa tubig. Kung mahimo ba'y kapitong ko, ikaw walang kamanday. Kanino mo awit? Okay na? Ito no, bilang katapusan na ito ng bago ng tulog sa inyo. Nasa Cebuano version, no? Pwede mo natin sa mga hapon. Panagin yung lapitan natin. Isa, kung na bunga siguro sa atong pag-isa, medyo may kapoy-kapoy na gamay. So at least nag-dulog yapon sa inyo. Katimpa. Kamu lang na ibalo, total live mo. Hindi ni sing recorded, no? Hindi ni sing kwan. Ay kon mga record mo yan lang na, yeah, simple, perfect na yun. Hindi, sulit-sulit lang ako na hindi ka magsala ka. Pero iniya live ni. Hindi ko matingala nga kasi magsala kita. Kapin pa, ang mga kanta nga pinatulot natong sa inyo, hindi nga silang gintumaan ko primero, kay kinakipot lang ninyo ako kagaya pa. Ambas ako, muna, simple matakuan kita. Kamu lang kabalo mag okay, madamo salamat. Kag mayong hapon lang sa inyo tanan.